Thank you! Yan guys, for today's video, mangunguha kami ng ubog mga kanter. Yung hindi ko alam kung anong tawag doon na ano. Tama ko, Hunter Paul, Hunter Fox, Hunter Joey, Hunter Making mga kanter. Ano, hirap nang umakyat mga kanter. Walay hirap akyatin ang bundok na to mga kanter. Ito kami dumadaan pag nangunguray kami. Ito na tayo sa pagkukunan ng ubog mga kanter. Ang dilim-dilim na. Nilinisan na ni Hunter Maki. Kuya. Ayan na po ang oh, ayan na. Siyan na kami. Nakamaki. Nakamaki. Nakababati na kasama tayo. Tangkon sa itong biyolo. Ayan na kung nakalaga kayo mga. Yun. Buha mga ante. Linisan mo piyolo. Linisan mo uncle. Nilinisan na ni Hunter Making. Makakain. Patingin guys. Saan nagyan na piyolo? Ito yung ubog mga kanter na tinatawag. Oh. Yan yung nakakain yan. Yung puti na ganyan. Oh. Yung loob niyan yan. Yan mismo mga kanter. Yan. Nakakain yan. Ito yung ubog mga kanter. Ubog sa Ilocano. May kuha dyan kanter. Hoy. Hirap ng daan mga kanter. Oh, hirap ng daan kanter. Mga ulit si kanter ano Joey kaya si kanter Pialo Making. Yun ano si Making. Diyan nakako si ano Hunter Making. Diyan na tignan natin si Hunter Joey. Yung malaki yung kinukuha doon. Sa kabila. Sa bilang bangir. Mga Hunter. Yan sila. Tingnan natin. Wait lang mga Hunter ah. Mahirap yung daanan. Yung si Hunter Joey. Nangunguha dyan oh. Yun. Oh.
Ang Canter Joey. Ang ubog. Ito video, di cellphone. Bayad garot. Ang laki nang nakuha ni Canter Joey. Malaki. Yaw. Ay, kasta mang Joey na may pimpintas. Stick mo ah. Stick mo tayo mamasta. Ay, bababa basi. Yaw, basta. Nalambo. Wow. Takulanan niya. Taka lang guys. Slanyog. Kaslanyog kadaktulan. Slanyog. Yun. Malapit nang pwede. Malapit nang ganggani. Yan. Mahirap manguha niyan. Dito kami sa pinakamataas na malaki na mountain. Mga kanto. Christine Ubog. Ubog ni Christine. Taktul ni. Oh, ayun na ah. Puwang ko na ay. Oh. Mabali na yun. Amoy ito maminsanay. Na? Amoy ito maminsanay. Barang na sardinas kong bugungay. Oh. Mana? Ito lagi tintong. Nyamot eh. Sige. Hindi na ito matagba dato eh. Bulang pa lang maya. Yung tagba ni Ha? tagba ni Sir di ba to saw? Taman jam pa. Tawan tara. Dati yung pangipit ko ang mangkit din oh. Pinagamit ka duty ka mapatulog ka DJ dito mo. Paglagi din daw ulis ka. Madin sama. Talaga. Man sama Canter. Nung katita na ba kung di? Tignan niyo yung nakuha namin sa daanan mga Canter. Lumot siya nga mga kapsid. Sarap. Dala si Dante yan ay no. Uy, ulam. Ado pa yung jibag ni Making. Sa pala taga Marong, tao, sa Tudain. Ado yung jibag ni Making. Tignan niyo yung ano, pinaglulutoan. Oh, may rice pa. Nakset. Mga Canter. Ubog. Oh. Ubog ng bakit ako na ma. Tignan nyo guys, ang laking ano, hermit crab. Umang ng dagat, ng bantay. Hermit crab. Inipit na ang tsinelas. Bukuman Japon. Oh. Napakalaking hermit crab oh. Uy, coconut crab. Ups, maipit ako. Magtupay niya. Uy, si kanang tali mong Joey. Hermit crab. Hey! Naalan! Matulog pa. Hermit crabs. Natry video ko lang. Kaya wala. Ay, talaga. Apoy. Hermit crab ayun, pura. Apoy. Nee, di kayo. Ay, talaga. Kapit at takalaman niya. Ubang. Itong kalad yung sa uray umang tiwa. Pero na niya. Tik pa ka ano biga umang tabantay. Pero pagpaka mo. Nyug. No? Nyug. Dito yung magkaskas tayo. Bagta nga dumakal dyo. Jay. Dumakal dyo ulang breangan na ba? Ini dali mato noon. Dumaktal nga. Diretso lang tagpipini kaso niya. Ni. Happy nga dumaktal. Mga lapit ikot na eh.
Si Tignan nyo yung magiging sabaw ng ulam namin na champurado, mga hunter. Sabaw ng nyog. Oh. Pakasarap. Yan. with gata-gata. Gata magsabawang doon. Inuklase na ating aluto nga ta. With gata-gata. Nung nasa data ko uli-uliton taon. Hindi kayo, ay di pagkakaumon. Di pagkakaumon. Six steak. Ito yung nabag six steak na yun. Pang kilo. Nabag yung six steak. Ay, talaga. Diyan, may kawa. Yan. Natin may kanimaray. Tapos si Dayo Costaw. Hindi ah. Latak tagang marong kitam ng dama. Tipig tanga sa tipan nagagawa. Ganda ba? Sa katula mga alas 3. Nakarot. Ay,